Hi mga moms! Good day! Nako, ito na nga. Time check 4:30 na ng hapon. And I'm going to visit my Momshi Eatery. So, ayun na sila. Uy, hi daw. Hi. Hi po. Suplado ng mga taong ngayon. Sino yun? Sa ano yun? Katong pamangkin na ano. So punta na kami ni Rhea Finingera kasi si Madam having a very very special celebration Birthday ni John Pio. ng kanyang hubby. Ay, sana all. Honeymoon mo niya, no? Baby? Siyempre mga moms, dito na rin tayo ngayon sa ano, sa may-ari ng aking pwesto. And it's time for us to pay the rentals. Mami? Ayo. Ayo. So, kahit hindi ko siya napupwestohan ngayon for 2 months, kahit sarado yung aming tindahan, tuloy pa rin po yung payment ng renta. So, ganun talaga. Sabi nga nila, business is business. Wala pa si Mami, di baka may pinuntahan pa siya. So, tuwagan ko na lang ulit siya later. Or balikan ko na lang muna siya. Punta muna tayo sa ating Momshi Eatery para madalaw na natin yung tindahan. Okay, ito na ang ating eatery. Aba! May bill na ng asan eh? Kuryente? Na. May bill na tayo sa kuryente. Magkano inabot? Ilang buwan tayong sarado? 576. Not bad. Chidin. Hello. Hi. Na, ang dami na pong sapot ng in fairness. Oh, wala na. So, how's the spider in the closet? Well. Fairness naman. Yung mga ano lang talaga natin, no? Yung mga, ay, parang nagkaroon ng daanan dyan. Kayo, ha? Naming alaga. Tingnan ko rin yung ating. Ito yung gusto kong ano. Ay, paalis ko yun. Paalis ko yun. Papalipat ko dito sa likod yung ano. Ito. Aba, tabas kayo? Ang damo? Ah, sino? Pati dito sa kabila? Nagsunog na. Sino Sila, tita mo? Ayan, ito yung gusto ko ipacheck kasi baka umapaw na naman yung yan. Kasi may mga bato-bato. Gusto ko makita yung loob. Hindi naman natin makita masyado. Since 1 month din siya hindi nagamit, for sure ano siya. Kaya lang bakit nagbitak yung lupa dito? Ito oh. Bakit siya nagbitak? Ano naman? Bakit kaya nagbitak ang tubig dito? Ay, ang lupa. So, yan yung iniisip ko. It's either dyan or dito. Pahukay yung isa pang septic para sa lababo. Ano na lang to? Magiging reserba. So, gawa ng isa dito. Kasi umaapaw po yan eh. So, para hindi tayo marush, no, pagawan ko siya dito para merong isang doon yung tubo. Parang ganun ba? Parang kagaya doon, no, yung ganyan. Yan, gagawin ko siya yan dito para meron dito. Kasi yung pinakamahirap na ano, yung tubig na galing sa lababo pag naghuhugas. So kailangan yun din na ma-secure namin na hindi umapaw yun dito. Yung itong isang septic tank. Kaya nag-iisip ako kung ano yung pinaka best way pa na pwedeng gawin dito para sa tubig.
Kasi nakahiwalay naman yung septic tank po ng sa CR. Yan. Kaya mapatambakan tong likod no? Para magbantay ba. Tsaka to, tong pwesto na to dito. Sa abuhan. Sa aming abuhan. Wala. Parang nawala yung isang ano. Yung isang ganito na colorful. Yan, sabi ko baka nawala na yung hose ko. Diyan naman yung hose. Okay naman siya. Parang basa yung sahig, parang may gumamit. Parang basa yung sahig ka ako may nag-CR. Nakabukas ba? Sarado naman. Sarado naman pala. So that's it. Sa ngayon, ito yung gusto kong mga ipagawa and paayos. Yun yung main ko. Yung aming septic. Regarding naman dito sa ating mga gamit dito. Siguro mga first week or second week of May, mag general cleaning na kami. So sinilip ko at dinalo ko lang siya ngayon. Ano pa kayo pwede na? Iniisip ko ano pa pwedeng gawin dito eh. Dito sa unahan. Ito. Pagawa ko to ng isa pang baitang kasi nahihirapan yung mga teacher. Ay, yan. Kasi nahihirapan yung mga teacher pag umaakyat. Yung iba natataasan. So, baka maglagay pa tayo ng isang baitang dyan. Kasi masyado raw mataas. Nahihirapan sila. Diba? Eto, aalisin ko to. Paalis ko yan. Ayun. Hala, ayan yung mga bunga. Namumunga. Yan na. Nagbabanta na naman sila sa bubong natin. Baka kung Ha? Kaya dapat mapaano ko siya. Tapyasan ko na siya. Kaya lang yun ang inaalala ko. Baka mabigat na yung mga yan. Bumagsak sa sa yero. Yan yung delikado kasi hindi mo rin pwedeng mapaakitin yan basta-basta. Baka yung mga bata malaglag na. Kasalanan na nila yan. Ayan yung mga bunga po. Nagbubunga na siya. Sa ngayon, okay naman po ang sitwasyon at kalagayan ng ating store. Ay, yung aking ref. Kung mamaya na over, na yung mga, sa awa ng Diyos, hindi naman. May mga drinks pa tayo. So, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kung merong mga utusan ako rito na gawin to, asikasuhin to, ganyan-ganyan. Meron pa tayong inom sa kanila, may pang merienda pa tayo sa kanila. So, ikot muna ako. Balik ako yung may-ari ng bahay. Bye muna. Sige lang, andito ako ngayon kasi pinapacheck ko po yung busina ng motor. Wala kasi yung busina niya. Baka lumuwag yung ba. Maluwag lang siya, kuya? Silitinda muna ni kuya. Importante kasi yung busina, mga moms. Ayan. Napalitan na ni kuya sa busina. Nag-short. Kasi nung nakaraan, kuya, paano ba yung nito? Yung hirap siyang mapindot. Parang hindi na mismo yung button.
mga moms, ako nandito tayo ngayon sa yung store ng Mamshi Eatery is sa Campus B. So ito naman yung Campus A. So kaya ako nandito kasi ito may nakita po akong isa pang pwesto. Ayan. Pinaparenta. Though medyo mas maliit to kumpara dun sa isang pwesto. Pero at least okay na siya. Kaya lang, open din siya. Ganito din siya ka-open. So, gusto ko malaman kung available ba siya or magkano. Ayaw! Diba? Para may isa tayong branch. Kasi, meron siya dito, ito yung kusina niya. So, pwede dyan lutuan yung ref. Diba? Diyan ay magiging food. Dito yung kainan. Kaya lang ilan lang makakakain. Kaya dapat ma-maximize yung pwesto. Pag ganito. So dito, if ever, sa gilid. Ang pogi nung ang pogi nung may-ari. Charot. Ang pogi ni Kuya. So tingnan natin kasi itong space, itong halaman. Kasi itong space niya is tapat ng, tapos doon sa taas, yan ay yung ospital. Tapos may mga residential dito sa paligid. So para makita natin, malaman din natin, tanong natin kung magkano if ever. Kung maganda, why not, diba? Para ang mangyari, ang gagawin, hi Nay! Good afternoon po. So, sa rent na 15,000, apil na to mga lamesa. Oo, na sa imo ko. Ato Ito. ko ba ng imo ko ba nang ipaayo? Wala na yan. Parang ikaw lang ang Guba na yan eh. Guba Wala gani na. niya. Ikaw na din magkuan to minus lang dayon. Tapos ito yung Tapos estante. isa, oh. Alin yung gumagana dyan? Itong blue. Blue. Oh, Wala nang muna ko ni Regular. parang, Gaandar ni. parang maandar. Giandar gani ako. So malamig. Eto, maandar din po. Dili. Wala na siya. Ako na nang pauna niya yung kuan. Yun yung last price. Ikaw nara sa imo mo ang iyo pa sa iya. Tawagan lang. Kasi syempre magsusimula pa lang. Oh. Ulit. Ano to? Plato. Doon yung sa dating nangupahan? Hindi pa nila Dili, kinuha. ila gid na. Ila na dili. Oh. Ang iya na Diyan ako gibutang. Nara sa imo kung mangyo baka kay ako ra siyang ignon. Magkano ba? Oo, kana siya. Alanganin, Kana siya kay nganong. alanganin yung bubong. Magulan bitaw tulo kaayo. Tulo. Diyan pa naman ang lutuan. Oo, diya. Dito ang lutuan. Kung imo lagi siya ipaayo, minus na lang ato. Dayon daw imo ang tagiya. Ibawas, pwede Oo, naman ibawas. Imo lang dayang ipan sa ilang. Kasi medyo malaki. Luog biya ni siya. Oo, I mean, malaki ang Iyang rental. magagastos sa paggawa mo yan. Hindi, pwede naman siya. Takang lang dahil imo. Temporary lang sa mga ng shower curtain. Well, okay din naman yung shower curtain, pero yun nga, kasi pag ganito, pag ganun ang upa natin. Paano po itong water dispenser? Dito rin yan? Dito na lang din? Pero ang ganang siya. Sa inyo yan, wifi. Sa inyo talaga yan. Ito ipagamit. O ako ignon ang tagiya. Tingnan na. Kasi open. Ang pinakamagandang mangyari dito, 24 hours na kainan. Walang may RM. Araw na sa inyo. Wala ko. May RM-an. May mag-ayo man pa. Sige po. Balikan kita within this week. Okay. Pag-isipan ko muna kung hanggang sa magkano yung pwedeng i-budget yung costing kasi din syempre na hindi naman pwedeng basta lang po pwesto. Inalan na yun. Sige po. Sige. Kasi para maayos ko yung budget. Have a set. Okay na?
Wah! Uy, ba't lumakas? Noong nakaraan pa usto eh. Yes! I'm with Mami Jai. Salamat ka sa vlog. Dahil sa kanila, nalalapit na pagbubukas ng... Bukas. Totoo ba? Oo. The New York Salon. Nakarating sa amin ng chismis. Ano? Wala si Mami? Ando sa tinda. Doon sa tindahan. O, sa'yo ko na ibigay. Thank you. Tama ba? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Thank you, So, ang dami kong errands ngayon. Ang dami kong pupuntahan. So, yung ano naman tayo. Doon na tayo sa bayaran ng tubig. Okay, dito na tayo sa ating last pupuntahan today. Ito yung iba kong errands sa tindahan, sa pagbabayad ng upa, pagbabayad ng kuryente. Actually, yung tubig di ko pa naayos. So, ngayon nandito na tayo. Nagtitirik ako ng candle. Pagpapasalamat sa lahat. And to pray for everyone. To my loved ones, family and friends.